Hi, tambalan. Itago niyo na lang ako sa pangalang Bea, 29 years old at isang general manager sa isang restaurant. Isa po ako sa mga bago ninyong tambalanista. All my life, I have never been anyone's cup of tea. Ay, taray nang, I'm not anyone's cup of tea. Ano ba ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin ng not my cup of tea. Oo, you're not my cup of tea. Diba bakit ganun pag English parang Shala, no? you know, Chris, you're not my cup of tea. Diba parang ikaw parang ang cute. Diba parang sweet mo naman. Pero bakit hindi mo na-gets, ha? Hindi, parang feeling mo, ang maganda pa rin siyang pakinggan kahit na you're not, kahit nega, diba? Yes. You're not my cup of tea, Chris. Diba? Tagalugin mo. Di kita trip chuper. Ang lakas makasyala, ang lakas makatalino. Oo, diba? You're not my cup of tea. Kunyari, invite mo ako sa inuman partner. I'm sorry, I cannot go with you because it's not my cup of tea. Yan. Diba? Mga Hindi ko siya, ang meaning, hindi ko siya type. Oo, hindi ko siya forte. Hindi ko siya forte or basta wale. Oh, diba? wale. Ayoko. Ganon, ayoko. Hindi. Hindi. Diba? No. Ekis. Yeah. Yan. Yung mga kaibigan natin, Jejemon, Ekis yan sa akin. Ekis. Yan. Ekis. Yon. So, walang nagkakagusto. Kasi ito sabi niya, all my life, I have never been anyone's cup of tea. Ayan. Ekis siya sa buhay ng lahat. Ayan. Kulang ka sa gesture. Oo, ekis. Ganun yan, dapat. ganon. Ekis, may ganon. Hindi, tsaka galit. Ekis. Ganon. Yung anak ko pag galit, gumagano sa akin. Umi-ekis. Gina G, diba? Kasi hindi ka pwede mag-ekis ng pabebe ka lang parang, hindi. Kailangan pag nag-ekis ka galit. Fierce. Ganon, ha? Yan, Pag nag-ekis. All my life, I've never been anyone's cup of tea. Ekis ako. Yan. Hindi ko alam kung bakit. Never ako yung naging favorite ng mga grandparents, mga titos and titas, not even my teachers. Hanggang sa pag-ibig, never akong pinili. Aww. Alam mo, girl, Bea, ang importante, sanay ka na. Charot! Bata pa lang, di ba? Sanay, biyasa ka na eh. Di ba? Dapat hindi ka na nagugulat. Charot! Diyos lang, Bea. Drew was my boyfriend in college. Maghapong tambay sa kalsada, walang pangarap at kontento nang umaasa sa ate niya. I convinced him na mag-aral ulit para eventually makahanap naman siya ng maayos na trabaho. Sinunod naman niya ako at kumuha siya ng vocational course. Dahil doon, nakapag-abroad siya bilang barista. Tuwang-tuwa ang family niya dahil magandang impluwensya daw ako. Kahit magkalayo, naging maayos naman ang relasyon namin. Nagsimula na kaming magplano ng aming kasal. Pero isang araw, bigla na lang siyang hindi nagparamdam. He blocked me sa lahat ng social media accounts niya. Kinontak ko yung kaibigan niya na kasama niya sa ibang bansa. Isang pangalan ng babae ang reply sa akin. I stalked the girl sa Facebook at dun ko nalaman na engaged na pala sila ni Drew. Ang sakit malaman na pinagpalit niya ako sa isang babaeng 1 buwan pa lang niyang nakikilala. Ang mas masakit, ipinagpalit lang ako sa iba, dun pa sa kamukha ni Shrek. Hindi ko magets kung bakit. Alam mo, partner, talagang yun yung pinakamasaklap. Ako, partner, nung araw pagka alam kong pinagpalit ako, gusto ko kamukha niya beauty queen para magets ko. 'Di ba? Parang, okay, beauty queen kasi. O kaya, ang dibdib partner, 48, ganyan. So, okay, gets ko na kung bakit ganon. Pero kung pinagpalit ka sa kamukha ni Shrek, di ba ang sakit? Cute naman si Shrek Malay mo, weakness niya yun. Oo, mga ganong sige na nga. Anyways. So, nag-focus ako sa trabaho at pinilit kong mag-move on. Until one day, nakilala ko si Ethan. Ibang-iba siya sa ex ko. Madiskarte at punong-puno ng pangarap sa buhay. Working student. Tumagal ang relasyon namin ng 1 taon. Nakipag-break sa akin kasi may nakilalang doktor.
Tingin ko gusto niya kasing ma-fast track ang pag-abot sa kanya mga pangarap. O at least pinagpalit ka sa doktor, di ba? Mas masakit yung una, pinagpalit ka kay Shrek, di ba? After a few months, eto na. I met a government official. Byudo. 4 ang anak pero hindi nakikialam sa love life niya. Kahit matanda siya sa akin ng 24 years, mabilis niyang nakuha ang loob ko. Araw-araw niya akong napapakilig sa mga messages niya at paalalang mag-ingat ako sa pagpasok sa trabaho, kumain ako sa oras at huwag masyadong magpapakapagod. Every Sunday kami kung mag-date. Ramdam na ramdam ko na special ako sa tuwing magkasama kami. Dinadala niya ako sa mga high-class na restaurants at 5-star hotels. Lahat ng gusto ko binibigay niya pero dapat masatisfy ko siya sa Chanelin. Umaasa ako na siya na ang makakasama ko hanggang sa pagtanda. Nagkamali ako. Matapos magsawa, iniwan din ako. At least yun yung dahilan, hindi namatay. Kasi matanda siya. Charot lang. Char! So, pinapagod mo kasi. Diba? Nag-focus ulit ako sa trabaho at na-promote bilang general manager. Sa ngayon, I have my own house and I have enough savings. Pamilya na lang talaga ang kulang sa akin. Laging tanong nga sa akin ng mga marites sa tabi-tabi, bakit hindi pa daw ako nag-aasawa? Well, itinatanong ko din sa Diyos yan. Bakit ba lagi akong iniiwan? Bakit hindi ako ang pinipili? Ano ang wala ako at meron yung iba? Sabi ni Nicole, ganun daw talaga. Bibigyan ka muna ng test relationships, tapos kapag ready ka na, saka ibibigay ni God yung the one. Pero Nicole, kota na ako. Handang-handa na ako para sa the one. Pero bakit wala pa? Sa ngayon, dinadaan ko na lang sa dasal. Araw-araw kong ipinapanalangin na sana naman makasalubong ko na yung lalaking makakasama ko habang buhay. Yung lalaking araw-araw akong pipiliin. Yung lalaking inalaan ni God for me. Salamat sa pagbasa ng aking sulat, Nicole and Chris. God bless you and stay safe. Ang inyong tambalanista, Bea. Si Ate Bea mo, girl. Ate Bea mong girl. Alam mo kung bakit mo nararamdaman yan? Tulad ng napag-uusapan natin, yung tinatawag na standards na dapat at this age, ganito ka na dapat at this age, ito ka na, dapat, tsaka yung mga panakot na ibang tao, naku, magsasara na yan, yung mga ganon. Naku, kukulubot na yan, di ba? Yung mga ganon. Na yan, kikipot na yan. Oo, di ba? Ayaw mo nun makipot ulit. So, alam mo yun, so baka ganun, parang may factor ng age na natatakot ka. So, dun lang muna sa factor na yan ng age, iba na yung world ngayon eh. Sabi nga nila, 30 is the new 40. Yan, 'di ba? Hindi na yung para manervyos ka kasi pawala ka na sa kalendaryo. Yung mga ganon kasi dapat ganito kasi yun yung standard. Iba na po yung world ngayon, hindi na po ganon. Marami akong kakilala na a little older than you also na hindi pa din sila married. 'Di ba? Syempre natatakot, naninervyos, nape-pressure, 'di ba? Hindi pa kasi talaga dumadating 'di ba? So, ganun talaga. Hindi pa time. Ang unang pumasok sa isipan ko yung isa sa mga favorite Bible quotations ko, which is Isaiah 60:22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Tandaan mo, yung Diyos na dinadasalan mo, yan yung nagpagaling sa anak ko na akala ko hindi nagagaling. Akala ng mga doktor, hindi sila sure. Diba anong sabi nila, partner, na nagkasakit yung anak ko? We are not sure if she can recover. Isipin mo yon. Pinag-uusapan natin dito, anak ko buhay. Sabihan diba? ka ng ganun, partner. Oo, diba talagang nakakalurky, parang hindi mo matatanggap yung salitang yun. Sa true, diba?
And this is the same God na nagbukas ng, ano ba yung bumukas sa Red Sea ba yun? Hindi ako sure eh. Door na lang para save. Binuksan niya yung door. Para sa mga opportunities ng mga tao. 'Di ba? This is the same. Alam mo yun, yung kapag minsan nawawalan tayo ng pag-asa, babalikan natin lagi yung paniniwala na walang imposible kay Lord. 'Di ba? Kasi tayo bilang tao, iniisip natin, imposible na eh. Kota na ako. Pero sabi ni Lord, hindi ka pa kota. Diba? Hindi pa. Wait. Diba? Hindi pa panahon. So, continue. Continue to pray for it. Ako naniniwala naman ako. And also continue to love. Diba? Kasi, hindi mo naman mahanap yung the one kung titigil ka na at sasabihin mo, kota na ako, ayoko na. So, dapat hindi ka rin titigil. Correct. Gagawa ka pa. Landi pa rin ang landi, girl. Diba? Gagawa pa rin ng mga paraan. Maglilipstick pa rin, kulay blue na contacts at pak na blast on. Yan. Medyo diba? konting revealing pa rin, mga ganon. Yan, diba? Papaklivanga ka. Bibenta ka sa TikTok, malay mo, doon mahanap. Malay mo natin diba? Masasabi, diba? Pero huwag ka na magpaklibanga, diba? Pero ibig sabihin, parang hindi ka rin titigil sa pag-love. Ang ganda, ang kulay nga. In fact, alam mo, ang kulay nga ng love life mo eh. Oo. Diba? Isipin mo, pag nagkwento ka, sasabihin mo, ay nako, nagkaroon ako ng jowa, pinagpalit ako sa kamukha ni Shrek. Nagkaroon ako ng jowa, mas matanda sa akin, pinaranas sa akin na lahat. Pero pagkatapos, ang daming ang daming kwento. Yung kwento ng buhay mo, napakakulay. And para sa akin, you can look at it at that perspective na pinaranas sa ni Lord ang iba't ibang relationships. In fairness, di ba? Saganang-sagana ka sa aspetong yun. Ako para sa akin, hindi ka lugi. Kasi agree. Merong mga iba na kung sino yung jowa nila na high school, yun ay nakatuluyan nila. Para sa akin, this is just me lugi talaga. Isipin mo, wala ka natikmang iba. For me that's for me. Di ba parang wala kang natikman na ibang klaseng experience, how to be loved by somebody else, ganun. Pero hindi ko sinasabing malas mo. Hindi ko naman sinasabing ganun. Ang sinasabi lang natin, para dito kay Bea at this point na parang nalalurky at nasistress, di ba? Ang dami mo naging experience and that is for me, that's a gift. Yes, gift yan agree ako doon. That's a blessing kung tutuusin. Pagtanda natin, siguro sa ngayon kasi, nakikita natin these are all struggles. These are all issues, life's issues, di ba? Pero pagtanda mo, pag binalikan mo lahat itong kwentong to, sasabihin mo sa mga apo mo o sa pamilyang mabubuo mo in the future, ito yung kwento ng buhay ko. At lahat ng kwentong ito, parang ikawawaw ng mga magiging apo mo na makakarinig ng kwento mo. Wow, ang ganda naman ng love story mo, Lola. Ang ganda naman ng naging takbo ng relasyon mo sa kung kani-kanino, Granny. Diba? Tapos ngayon, magnify yung magiging the one mo. Na parang after all those failed relationships, inihanda sa ni Lord isang bonggang-bonggang pag-ibig. Correct. Diba? Ma-highlight yun. And maniwala ka lang that it will happen. Agree. Diba? Mangyayari talaga yan. Hindi ba kunyari, pag nanonood po tayo halimbawa sa isang graduation ceremony, merong isang resource speaker. Kapag nagkwento siya, di ba, ang dami niya naging struggle sa buhay. Wala tayong resource speaker na narinig na diretso na agad sa success. Diba? Totoo yun. Wali. Madami silang pinagdaanan at kung lahat yun nalagpasan nila, ang sarap pakinggan, ang sarap i-share. So ganun mo siyang ganun sa aspeto mong tingnan yung relationship mo. It's like one hell of a ride. Para kang nagsumakay sa roller coaster, 'di ba? Iba't ibang emosyon, nakakatakot, nakakapahalakha, diba? Nakakasuka, makapigil hininga. But at the end of it all, diba? Pag shinare mo siya, ang diba? saya ng experience. It's like a roller coaster ride. Yun yung sinasabi natin, di ba may mga ganong idioms na it's like, it's like anyone's cup of tea. Isingit lang kahit hindi na yun. Inumpisahan niya kasi sa cup of tea eh. Diba? So meron din tayo ng iba pang idioms. Like a roller coaster ride. It's like one hell of a ride. It's like finding a needle in a haystack. May singit lang. Paramihan na tayo ng mga diba? idiomatic expression. Correct. Diba? Mga ganon tipo na pag it's like crying over spilled milk. Kahit wala ng connection. may pasok lang. May pasok lang yung mga alam na mga ganyan. Oo. Diba? It's really hard to keep your head above waters. Wow.
may singit lang. Kasi may pilit lang. Niyayabangan tayo na to ni Oo, Belle. may pa-cup of tea ka eh. Wag mo kami ginaganyan, nag-challenge kami. Ano namin challenge kami natin? We take the challenge, Oo, di ba? diba? We face it head on, di ba? Chareng. Anyways, di ba? Pag ngayon, Tignan tignan mo mo. siya, issue siya ngayon. Oo. Problem siya ngayon, conflict siya ngayon, di ba? Problematic ka sa sitwasyong ito, but the end of it all, blessing mo tong titingnan. Alam mo, ang ganda lang kasi, ito yung perfect example na kapag nandun ka sa loob ng box, iba yung perspektibo mo eh. Parang ano ba yung explanation sa atin during a leadership training na, for example, you see a chair na may 4 na paa sa gitna ng room. Okay, imagine. So, kung nasaan si Chopper, kunyari may upuan dito, kung nasaan si Chopper, iba yung perspektibo niya sa upuan. Sa perspektibo ko, sa upuan na yon. Pwedeng sa perspektibo ko, 2 lang yung nakikita kong paa. From Chris's perspective, 4 yung nakikita niyang paa. Diba? Correct. Isa lang ang ibig sabihin nun. Kapag kasi nandun ka sa sitwasyon, iba yung pagtingin mo sa sitwasyon. Tingnan mo, hindi namin nakita dun sa anggulong, ay naku girl, kawawa ka naman kasi lagi kang broken-hearted. Hindi eh. Ikaw, nakikita mo siya doon. 'Di ba? Pero kami, nakita namin sa anggulong, girl, ang swerte mo, ang dami mo na experience, in fairness sa'yo. In fairness sa'yo, girl. 'Di ba? Kainggit, sana all. Not anyone's cup of tea pa yan, friend, ha? O sabi nga nung isang tambalanisa nag-comment, parang nainggit tuloy ako kay sender, ang daming naging jowa. See? Diba kumparado sa perspektibo ng perspektibo mo, niya, ni Bea, bakit ganun? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nahanap yung the one. Pagod na ako, kuta na ako, di ba? Magkaiba talaga eh. Alam mo yun? Agree ako doon. So, sana itong mga sinasabi namin ay sumingit sa isip mo na parang, oo nga, no? Sagana pala ako sa biyaya, hindi ko lang nakita. Maaari sa ngayon sinasabi mo, anong statement niya? Ready na ako. Di ba, Lord, ready na ako. Maaring para sa sarili mo, ready ka na, pero para kay Lord, kulang pa. May iba ka pang pwedeng pagdaanan para bago mo makuha yung gusto mong biyaya. And alam yung mo, the one. Baka nga hindi in terms of love life ang pinaprepare sa'yo ni Lord. Tingnan mo, na-promote ka to general manager. Alam mo yung minsan isipin mo sa perspektibong gano'n na baka hindi ko to ma-achieve kung meron akong love life na pwedeng, yung mga ganon. Basta, look at it on a positive note, 'di ba? Ang dami mo na experience, 'di ba? Dinadivert ka muna ni Lord sa ibang bagay kung saan ka pwedeng mag-bloom. Meron kang meron kang namang mga ibang mga blessings. Dadating din yan. Basta syempre, just continue what you're doing. You date, 'di ba? Maging available ka. Yung mga ganyan. Tapos, it'll come when the time is right. Sabi nung isa nating tambalinista, si Rogelio, ate, be happy na lang. Cactus nga, kahit hindi nadidiligan, nabubuhay, lumalaban. Ikaw pa, dilig na dilig. Oo, nakailan girl. Diba? Yan tuloy, nag-bloom ka. Tingnan mo yung mga diba? Ikaw ang dami mong iniisip na parang bakit hindi ko nahanap yung the one. Pero kung magbabasa ka ng mga comments, maririnig yung comments ng mga tao, alam mo yung sinasabi nila, sana all naraming jowa. Diba? So, correct. Just wait. It will come. Basta, magtiwala ka lang. Huwag kang mapagod. Oo, huwag kang mapagod magmahal. Kasi, at saka huwag kang ma-stress about the age. Wag ka talagang masistress tungkol sa age kasi some people get married late. Meron ako mga kabatch na married sila ng late, 'di ba? Si Chris nga di pa nagpapakasal, 'di ba? Walang pressure, 'di ba? May mga at their own pace eh. Meron tayong mga kabatch partner na yung mga anak nila college na. Diba? Pero meron din tayong mga kabatch katulad ko, partner na may 3-year-old pa. Diba? Meron din akong kabatch na meron pang buntis pa sa ngayon. May apo na nga diba? Yung iba pwedeng may apo. Nakaedad mo din, partner. Kaedad din natin, diba? So, kanya-kanya kasing oras. Panahon kasi nila yun. So, ngayon yung you're the one, hindi mo pa kasi talaga panahon. General manager na nga, tas may love life pa. Ikaw lang anak ng Diyos? Wag ganun, girl. Mamigay ka ng grasya.
Tapos ang dami Oo. pang naging ano, Ang di ba? dami pa naging jowa. Oo. Oh, di ba? Although naiintindihan ka naman namin, baka sabihin mo hindi ka namin inintindi, di ba? Yung feelings mo. Valid. Valid yung pain mo. Valid yung feeling mo. Totoo naman yun eh. Tingnan mo, bakit yung ibang mga celebrities, even if they're so popular, they can have it all and everything. Bakit pag wala silang love life, parang feeling nila kulang? So, valid yung feelings mo. Ano talaga, ang love ay napakahalagang parte ng buhay talaga natin. It'll come. Just Correct. have faith. Ang sinasabi lang namin dito, baka sakali, di ba, you may change your mindset, your perspective Correct. na sa ngayon, wag ka munang ma-stress. Tingnan mo muna yung mga nangyayari sa'yo na blessing in disguise. Diba? Yes. Sabi nga natin, if you cannot change the situation, change the way you think. Diba? Totoo yun. And continue sa pag-pray. Malaking bagay din yun na Lord, sana bigyan niyo po ako ng the wine sa lalong madaling panahon kasi kailangan ko na rin. Pumalay mo, Oo. di ba? Ibigay niya rin yun. Correct. Di ba? Baka gusto pa ni Lord na magdasal ka pa. Gusto niya, Oo. alam mo naman ng Diyos, parang gusto niya nilalambing. Parang tatay, di ba? Yung tatay, bibigay naman kasi talaga sa'yo yung gusto mong sapatos. Correct. Kaya lang gusto niya, paglalambingin mo muna siya. Nakakalimot ka kasi sa kanya. Oo. Lagi kang wala sa bahay. Yan, Emote diba? ka ng emote sa labas. Correct. Dasal pa more. Di ba? Hindi, pero look at it at that Correct, perspective. correct. Alam mo, partner, ganyan yung asawa ko sa anak ko. Ibibigay niya naman eh. Pero gusto niya paghirapan. Ang paraan ng paghihirapan is, lalambingin mo ko, tapos papakita mo maganda yung grades ko, maganda yung grades, Tama. maganda yung performance, mabait, di ba? Yung mga ganun. So, yung mga ganun. Mag-plus points ka sa langit, ganyan. Dasal-dasal din kasi. Oo. Hiling-hiling din. Oo. Kung Nagdadasal ginagawa naman mo siya na, eh. ipagpatuloy mo na lang. Yes, true. Good luck sa finding the one. Naniniwala naman kami na meron. At huwag mo na masyadong isipin you're not anybody's cup of tea. Hindi ka pa niyan cup of tea ng mga tao, ha? Ekis ka pa niyan ng mga tao, ha? Nakailan jowa in fair sa'yo, ha? O siya, salamat, Bea, for sharing your story with us. At kung ikaw meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!